mayroon tayo ditong Cheddar Stick. Stick and Brad. Oh, social tayo ngayon. Sana all. Gawa tayo ng... Tabi muna natin yan mga kaibigan. Ganyan tayo. May bisita ako ngayon dito. Gawa tayo ng brine solution. Alam mo ba yan, Brad? Sumagot ka naman. Tubig at asin. Naku na, parami yata. Gago! At meron tayo ditong Cheddar Rosemary. Lagyan natin. Buksan na natin yan para mabilis. Yan. At meron tayo ditong Cheddar bawang. Bubuong yan, buong bawang. Cheddar. At whole peppercorn. Ayan. Ay, may siya. Wow. At paminta. Wow, sarap. So, babad muna natin ang ating steak. Up. Hindi pa pala nahalo. Tunawin muna natin. Okay. Dapat pala dito. Lagay na natin ang ating steak. Ayan. Babad natin. Kung itatanong nyo kung gaano katagal, pag inis ka na mag-antay, okay na yun. Gago! Joke lang po. Okay, babad muna natin yan. Okay guys, naka 1 hour na tayo. Actually guys, dapat overnight yung pag ano natin yan, pag brine. Kasi dun yung ano, para maging juicy siya. Kung gagawa kayo nito, dapat overnight. So, actually kasi, ito, pagkain ko lang to ngayong gabi. Pinaglilibangan ko lang. Gusto ko lang i-video. So, okay. Next step na tayo. Gawa tayo ng pang-marinate. Second marinate. Marinate ulit natin yan guys ng 30 minutes. Lagyan natin guys ng soy sauce. Kunti lang kasi isa lang naman yan. At meron tayo dito Cheddar lemon. Wow! Okay, hatiin natin. Lagyan natin ng lemon. At paglagay tayo ng paminta powder. Okay. Meron tayo ditong dinurog. Dinurog na paminta. Yan, damihan natin guys. At lagyan natin ng konting sugar. Actually guys, ordinary stick lang to. Beef stick lang to. Ganito lang ako maglibang sa aking lutuin. Pero ayos yan guys. Talagang style ko yan ang pagluluto. Ilang beses ko nang ginawa yan. Okay, mix natin. Lagyan natin ng guys, olive oil po guys. Yun. Yan, okay na yan. Kunin natin ang ating steak.
Ilipat natin sa malinis na lagayan. Okay guys, nandito na yung ating linayin kanina. Lagay na natin yung ano. Wow, sarap. Okay, antayin ulit natin. Marami pa namang time. 30 minutes lang. Guys, magpainit na tayo ng ating kawali. At lagyan na natin ng oil. At meron tayo dito onion rings. Garnish natin yan. Yung rosemary kanina guys, mas maganda kung mayroon yung fried. Yung dry rosemary. Ng onion, lagyan na natin ang ating steak. Pwede na. Wow. Sarap. Sauce. Okay. Luto na. Plating na. Okay guys, nandito na ang ating finished product ng beef stick. Wow, beef stick yan guys. Sana all. Baka sabihin nyo, Manoy Benito, ba't iba ang beef stick mo? Mali naman. Hindi talaga, walang katulad dyan kasi sariling style ko yan. So, wow, sarap. Okay, kainan na. Ulit. Ito yung gusto kong party. Nandito na ang ating beef steak. Actually guys, katulad lang yan ng original. In-improve ko lang. Yan. Kainan na. Wow, juicy yan, Brad. Thank you.